Nung bata ako, sobrang nabully ako. Kahit yung mga ngongo sa amin, tinatawag ako ngongo. Doon ako nagsimula sa kulpal. Tapos yun, later on, parang pabalik-balik na ako, inirequest ako ng mga tao, ganyan. oo nga. Sabi nila yung ngongo, ganyan. Sabi ko, gago kayo, hindi. May tanong ako, hindi ka na-offend? Hindi. Nung una? Hindi, parang kasi na-immune ko na eh. So, bata pa lang, parang gano'n. Ito may kwento ako. Go. Nung bata ako, sobrang nabully ako. Kahit yung mga ngongo sa amin, tinatawag ako ngongo. Putang di ba, puta? Galing. Galing ka alala. Pwede ba wag mo na dito? Yung ngongo tinatawag. Yung mga ngongo namin. Naalala ko yung sa Taguig yun. Lower Bikutan, Taguig. Tatlong magkakapatid na ngongo. Mga puta. Nasaan man kayo? Pangalanan na daw yan. Nakalimutan ko na eh. Basta tawag ka sa ngongo 1, ngongo 2, ngongo 3. Pag kami tumitigaw ng ngongo, napapalingon kami 4 eh. Tignan natin ito. Hindi ako. Nakalimutan ko eh. Basta tawag na namin mo. Aray mo. Bira mangyari yun na may 4 na ngongo sa isang barangay. Hindi natin. Na-survey mo yung statistics. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.